Welcome sa Pinas Showbiz News ngayon. Para sa video natin ngayong araw, meron na naman po tayong fresh na fresh at nagbabagang updates patungkol kay Maine Mendoza at kay Alden Richards. Kung tunay mong mahal si na Maine Mendoza at Alden Richards at ngayon ka lang nakadalaw o di naman kaya ay naligaw sa channel na ito, please po, i-click mo na yung subscribe and bell buttons para lagi kang updated sa mga kaganapan kina Maine at kay Alden. Ang pag-uusapan nga po natin ngayon ay ang tila ba panggigisa o talagang pinagtulungan po ng husto eh. Si Maine at Alden, ano? Sa magkaiba pong pagkakataon. Ito yung sinasabi po natin noon pa. Hindi na nga po sila pinagsasama sa iisang proyekto. Pinaghiwalay na nga po sila ng sapilitan, no? Pero ito pa rin po yun. Iisa lang po yung goal sa kanilang dalawa. Yun ay ang sirain itong dalawang ito. Diba? Unahin natin ang kay Maine Mendoza. Isa na naman po kasing napakagandang article ang pinakawala ng Mega Magazine for Maine. At ang nangyari lang naman, samot-saring pagmumura at panguhusga ang inabot ni Maine Mendoza sa mga netizens dahil sa article na ito. Ano bang nilalaman ng article? Napakasimple lang. Noon pa raw po ay talagang wala pa raw po sa showbiz si Maine Mendoza. Talagang pangarap na niya, pinapangarap na niya si Mr. Spotted. Yan daw ang target ni Maine Mendoza. Deads na deads, no? Di umano kay Mr. Spotted. At ngayon, nakuha na nga niya, no, si Mr. Spotted. Ang galing, di ba? Si Maine pang pinagmumukha nilang naghahabol. Siguro, no, siguro nababasa nila ang utak ni Maine Mendoza, no, si Maine na never pong sinabi sa ang mga bagay na yan at si Maine Mendoza na hindi po talaga isinama yan isa sa mga pinakaimportanteng interview sa buhay niya. Siguro nga, no, nakapasok sila sa ilong ni Maine Mendoza papunta sa utak niya at nalaman ng manunulat nila na yun ang iniisip ni Maine. Habang si Alden naman po ay patuloy din pong minumura at hinuhusgahan tulad ni Maine Mendoza. No, ito po ay dahil naman po sa rason or sa rason po, no, sa tunay na rason ng season break ng teleserye nila. May mga nagsasabing takot daw po kasi ang buong production dahil sa umaangat na ratings ng probinsyano, pero maraming bashers, no? Maraming bashers ang nagsasabi na tinadtad daw kasi ng halikan ang teleserye. Again, si Alden po ay aktor lamang at nakatali sa kontrata. Wala po siyang kakayanan na baliin ang nasa script at ang mga sasabihin ng direktor nila. Okay? Kung may mga halikan dyan, hindi si Alden ang dapat sisihin natin. Ano? Talk to the director. Talk to the writers. Diba? At syempre, hindi rin mawawala ang iba pang ganap kina Maine at kay Alden sa araw na ito ng Wednesday. Sabi naman sa inyo, diba? Umulan man o bumagyo, sagot pa rin po namin ang mga latest na ganap kina Maine at kay Alden para po sa araw-araw ninyo. At bago nga tayo magpatuloy, pahayaan nyo pong magpasalamat ako sa mga subscribers and viewers natin na patuloy po ang pag-support at pagmamahal kina Maine at kay Alden. Lagi po ninyong tatandaan na kaisa nyo po ang buong Pinas Showbiz News ngayon sa pag-suporta at pagmamahal sa kanilang dalawa. At kung nood ka nga ng nood ng mga video updates natin pero hindi ka naman nakasubscribe na ako, i-click mo na yung subscribe button dyan sa baba ng screen mo para lagi kang updated at nakakapanood ng mga bagong-bago at nagbabagang happenings kina Maine at kay Alden. At bilang pasasalamat, naririto po ang mga komentong napili ng aming team patungkol sa mga updates natin kani-kanina lamang. Ano? Unahin natin ang naging komento ni Miss Arlene Fix. Sabi niya rito, "Hello Mr. Pinas, before nanonood ako sa Pinoy TV. Kahit madaling araw na dito, nanonood ako ng Itbulaga, pero sa ginawa ni Bossing Calamain at Alden, nawalan ako ng gana at ganun din sa Facebook Live nila. Sa Armin fan, sa Armin pa naman, ginagawa pa nilang bobita ang ibang tao. At lahat ng sinasabi nila about kay Alden, kabaligtaran, di nila iniisip lahat na yun sa amo nila, nilang panot. God bless us all and your family, Mr. Pinas, and your grandma." Kaya naman pala, drastic, no, or biglaan, o tuloy-tuloy po yung pagbaba ng subscribers ng Pinoy TV. At ang pinakawalan nilang pera ay hindi na nila mabawi-bawi pa. Malaking dagok talaga kina sa kanila, no, Miss Arlene Pitts, yung ginawa nila kay Maine at kay Alden. At maraming Alden fans ang nagalit sa kanila. Damay-damay talaga. Hindi lang sa Itbulaga, ha, kundi mismo sa GMA. Regards po sa family nyo dyan and God bless po sa inyo. At ang ikalawa naman nating komento ay mula naman po kay Miss Eliza Villar. Sabi niya rito, "Hello Mr. Pinas, salamat sa mga updates sa Aldab. At di man sila nakikita together, eh nandyan ka naman para mag-update. Tanong ko lang, sa mga teleserye ba, may season break? Sabi, ngayon lang ako
Ngayon lang ako nakatala ng may season break ang isang teleserye. Anyway, di ko naman pinanonood ang teleserye ni Alden. Di, sa ayaw ko kay Alden, respeto na lang kay Maine. Aldab lang ako eh. I got your point po, Miss Eliza Villar. Wala pa nga naman po akong teleserye na nakitang nag-season break. Ang nakikita ko lang naman po talaga na may ganyan na yung mga pinanonood ko po sa Netflix. Diba? Yun bang inis na inis ka na dahil sa ang tagal ng season break nila. Pero mula nung tumutok po ako sa GMA, simula pa nung Mulawin, Captain Barbell, no? Kahit nga Darna, napanood ko pa po noon. At kung ano-ano pa, wala po akong matandaan na may ganyang season break, no? Ano man po ang tunay na dahilan, no? Ang hirap pong ibunyag dahil ang press release po nila ay kalusugan ng kanilang mga artista. At ang ikatlo naman nating komento ay mula naman po kay Miss Josie Ruiz. Sabi niya, they deserve it. Na malugi talaga GMA Pinoy TV. Walang ginawa sa maghapon, 24 hours, puro replay ang ipinalalabas nila, replay na lang. At isa sa mga replay nila, ang lumang teleserye, Endless Love ng mag-asawang Dong yan. At aside from that, every time na commercial break, ang lagi nilang inare-replay ang video ni Ding Dong kung gaano kalapit sa puso niya at gaano na siya katagal bilang kapuso. And tapos, that is si Maria naman, no? Ang may paluha-luha pa at syempre again utang niya sa GMA kung saan siya ngayon. After that, may another commercial break sila na naman mag-asawa sabay ng pasasalamat. May ginawa na rin ang GMA video commercial ng dalawa ginaya mayroong fans na mag-asawa na team abroad, team bahay, mag-asawa. Wala namang maraming fans dito ang Dong yan. Wala na single promotion about Aldab. Puro Dong yan. Replay ng The World Between Us, Legal Wives again, Endless Love sa maghapon, Itbulaga 3 times a day, replay again, Dongyan pa rin ang Dongyan pa rin pag commercial break. Marami na ang nagpa-unsubscribe kasi puro replay nga. Yung kung hindi ba stupid idiot this GMA, bakit hindi nila i-replay ang teleserye from 2015 until ng year matapos? Kaya nga marami ang nagpapa-unsubscribe sa Pinoy TV nila. Thank you po sa pagbabahagi ng yan pala ang nangyayari sa Pinoy TV, ano? Thank you po Miss Josie Ruiz. At least alam na namin. Kung ganyan naman pala talaga ang nangyayari, ano, nagiging takbo sa GMA International arm na yan, eh malulugi po talaga. Baka akala nila porket malakas sa Pilipinas ang dong yan, eh ganoon na rin po sa ibang bansa, 'di ba? Hindi po ganoon eh. Dahil ang target audience ng Pinoy TV ay international. At ang hinahanap ng sa international, si Maine at saka si Alden. Eh kahit anong gawin nila, eh kung ganun talaga eh. Isko po, lalagapak talaga, no? Maraming salamat po sa inyo. At sana nga, no? At para makabawi-bawi sila, no? Gawa naman nila ng shows si Maine at Alden. Kahit dyan lang sa Pinoy TV na yan, ano? At maraming salamat po sa pagbabahagi. At kagabi nga, naging sentro ng katuwaan ang gym scene ni Alden, mga pictures po na nagkalat sa social media, siguro sa teleserye niya yun, ano, sa The World Between Us, I'm not sure, topless at nag-gym si Alden. Nakakatuwa lang ang mga kapwa Alden fans natin dahil idinikit nila ang gym scene ni Maine nando sa main goals, no, kahapon. At yun nga, no, parehas na ang nangyari nga po kay Maine, no, naka-color pink siya, nagte-treadmill, ano, at talagang palung-palu sa pag-gym. Ang pagkakataon nga naman, ano, tadhana na ang naglalapit sa mga pangyayari sa kanila. At speaking of tadhana, sinong mag-aakala na sa oras po na magkaroon na ng solo project si Maine at Alden ay matatahimik na sila. Batay kasi sa mga nangyayari, no? Eh magkalayo na nga silang dalawa pero iisa po ang ginagawa sa kanilang dalawa. Pinagtutulungan po sila kundi hilahin pababa, pulbusin at durugin. 'Di ba? Kagabi lang eh, parehas pong pinagmumura at hinusgahan si Maine at Alden. Si Maine po na sinasabing ginamit lang si Alden as a stepping stone to get Mr. Spotted. Yan ay dahil po sa article na isinulat ng Mega Magazine. Si Maine nga po, eh mismo, hindi po maririnig na sinasabi yung mga ganyang bagay. Si Maine nga mismo, sa pinaka-importanteng interview ng buhay niya, si Alden, pamilya niya, at mga kuya niya lang po ang binabanggit, di ba? Now, if you're doing this to ruin and to destroy Maine Mendoza, hindi po kayo magtatagumpay. Wala na po kayong mauuto rito. Wala kayong, alam nyo yun, wala kayo sa loob ng utak ni Maine para sabihin na matagal ng pangarap ni Maine si Mr. Spotted. At ngayon, nakuha na niya.
Di ba yan yung mga pinalalabas ninyo eh, habang si Alden naman po ay patuloy pong binabash dahil po sa sandamakmak na halika na inaabot po sa teleserye niya. At sinasabi pang yun ang naging dahilan kung bakit nagkaroon ng season break or nasuspende, di umano, ang kanilang teleserye. Nakikita nyo po yung parallelism na mga pangyayari. Magkahiwalay na nga si Maine at Alden, sinisira pa nilang dalawa. Diba? Sinisira pa yung dalawa, rather. Artista po si Alden, wala siyang kakayanang baguhin ang script at hindi gawin yung mga pinagagawa ng director. Nakatali po siya sa kontrata. Diba? Maging bukas sana ang isipan ninyo. Habang si Maine naman po nagtatrabaho ng maayos, tapos ito ang gagawin ninyo. Pakitantanan po. Wala po silang mabigat na atraso sa inyong lahat. Okay? Again, kung isa ka nga sa mga bashers at hindi mo nagustuhan ang mga pinagsasabi ko rito, mag-comment ka lang. Pag-usapan natin yan na may respeto sa isa't isa. Muli, ito po ang Pinas Showbiz News ngayon.